Guys, may good news ako sa inyo. Ito ay bagong update ni Meta. At ito ay tinatawag na Content Monetization tool. Ano nga ba ang Content Monetization? Guys, ito ay isang tool na pwede natin pagkakitaan. Ito ay combinations of ads on Reels, in-stream ads, and performance bonuses. Saan nga ba natin makikita yan? Siyempre, makikita po natin yan sa mismong account natin yan. At hindi lahat ay meron tong tool na ito. Kumbaga ay limited lang po ito. Kung hindi pa yan available for setup sa inyong account, pwede ka po mag-apply. So, kung gusto niyo pong mag-apply, panoorin niyo po ito. Alright, so go to your account and then click Creator Support. Alright, just click Monetization. And then after that, search for the program eligibility. Click that one. And then, these are the available tools I have, guys. So, since content monetization yung hinahanap natin, just click Performance Bonus Program. And then, ganito na po ang mag-pop up sa inyong screen. There will be a word interest there. Kakatapos ko lang po kasi kaya ganyan na po yung screen ko. So, pagkatapos mong i-click yung interest, if I am not mistaken, meron siyang katanungan na bakit mo gustong i-avail tong tool na ito. Parang ganun siya, guys. And then, answeran mo lang siya sa small box doon. Then, once you're done, just click submit. And ganyan na po yung magpa-pop up sa inyong screen. So, that's all for today's vlog, guys. I hope you guys enjoy and sana may natutunan na naman po kayong konting aral. For more tips and videos, please don't forget to follow and share. Thank you so much and God bless.